ang Rising Era Dynasty. So, walang bayad ito. All you have to do is to convince your two feet, two foot, to attend this training. This is a free training and then we are very fortunate. Why? I-share niya lahat yung nalalaman niya for the past 1 decade of his life doing this business. So lahat po ng knowledge niya, ibinuhos niya na po dito sa Red. Kasi sabi nga ng ating coach, kung kaya niya lang or kung may chance lang siya mag-network, kagaya natin, gagawin niya talaga. Dahil sa ganda ng system, ng product na meron ang Rising Era Dynasty. Okay, so without further ado, can we stand now guys to welcome ng bonggang-bongga yung ating coach. So siya po ay, personally, every time I talk to this person, to this coach, ng ating coach, so na ano ako, pag nangihina na ba? Pag nangihina, syempre madaming rejection sa labas. Sobrang nahiging, kumbaga sa cellphone, kung battery empty na nakapula na, full charge. So, grabe ako natututunan dito. So, dito, nagandahan naman dito, hindi po ito madamot. Well, in fact, napaka forgiving o mapagbigay na tao. Okay, so we will do the traditional clapping. So when I say do, isang palakpak, isang padyak, isang more. Ngayon, dahil po ito ay hindi naman ito talagang normal na tao lang dito sa company natin. Ito po ay ating Vice President in Marketing. Yes! Right? So when I say do, More! be, More! live, More! practice, More! ano. So ayan po, so lakasan po natin kasi bibigay na ng ating coach yung ating napakagandang training. Alright. Isang masigabong palakpakan. Yes! None other than Coach Sam Ortega. Naloko. Mike, ako si Tess, dito ba? Hello, good evening! Good evening! How are you? Excellent! Are you sure? Yes! Hindi ba kayo? Ano? Mahina. Mahina. So, kasi natin. Grabe. Giniginaw na kayo? Hindi pa. Pagka giniginaw na, galaw-galaw. Okay, so again, good evening. I'm Mr. Sam Ortega, Vice President for Marketing and Training ng Rising Era. Yes! Grabe! Every Friday, I'm excited to stand here and talk to you about our system. For those people who have not known me yet, I've been in this business for more than 20 years now. Matagal na ba o matagal-tagal na rin? Sobrang. So more than 20 years. I started in 1991 after college. I engaged into network marketing part-time while I'm doing my full-time ministry vocation at that time. Alright, so umanap ako ng pagkakitaan na hindi ko kailangan mag-full-time and at the same time magawa ko yung ministry ko which is full-time ako at that time. Alright, and even then, that was 1991, I'm not really building the network, I'm just engaging myself into direct selling. Sino sa inyo nagda-direct selling dito? Meaning nagre-retail. Sino nagre-retail dito sa inyo ng products? If you're not doing it, you're missing a lot if you're not doing retailing. Because network marketing, whether you like it or you like it, it's about sales, right? Kung walang sales sa ilalim nyo, kikita ba kayo? No. So if you're not selling, your downline also will not do selling. Pareho lang yun, pero hindi na mangyari. Duplication pa rin down the line. I'm a hardcore network build. Old school ako eh. Meaning old school, natutunan ko yung network at that time na ang mga kasabayan ko is yung mga old-timers. So meaning, yung principle are basic,
going back to fundamentals, and as we progress, no, as I progress sa network marketing, I've learned a lot over the course of 20 years, more than 20 years actually. 1991, ilang taon na mula ngayon? May calculator kayo? Right, so 2000. it's a vast, no, wealth of idea and knowledge na natutunan ko po sa negosyo nito, whether it's international or local. And from that time onwards, as I'm learning in this industry na masyadong matagal na, I consider myself, I'm a self-proclaimed good student ng network marketing, whether it's international and local. And but it took me many years. Actually, just recently, probably less than 8 years ago, when I learned about the system. Meaning, yung una, it's all about myself. Meaning, it's about my sheer talent, no? And talent sa pagsasalita, talent sa pag-organize, talent sa leadership. So, doon ako nagbabank. Meaning, it's all about me. And not really after duplication. Kung gaano ka kalakas, gaano ka kasigla, kung kaya mong magpuyat hanggang alas 2, kung kaya mong di matulog 3 araw during networking, gano'n ang labanan before. But I learned sa maraming mga gurus, sa maraming mga experts sa industry ito, na naging highly successful, hindi lang basta successful highly successful consistently for many years, not only 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, and they retire rich. At ang key na nakita ko na pinopromote talaga nila, you name it, they talk about system. So after learning that about the system, I told myself, anong system yun? Kasi if you look at yung mga different gurus, they have also different system na i-implement nila. But what I did is to study different system ni Randy Gage, system ni Team Sales, system ni Eric Worre, system ni Don Faila, system ni Fearless Networker, si Don Falcone, marami pa ng mga gurus. And meron siyang mga pagkakapareho doon sa system nila. Magkakaiba lang yung kanilang execution, pero halos pareho siya. So what I did is to study ano yung mga commonalities na yun, no? Ng mga system na yun, at lagyan siya ng pagkakasunod-sunod para mas madali siyang sundan, especially sa Filipino market. Different countries, merong different culture, may mga different way of understanding yung negosyo natin. So after that, sabi ko just recently, 8 years ago, or probably less than 8 years, 7 years ago, I started developing yung system. At ang lagi kong tinatanong is yung mga top earners sa iba't ibang company na mga kaibigan ko. So simple lang ang tanong ko sa kanila, bro, you've been successful sa company mo. Whether isang company o lumilipat siya several companies, pero every company na pinupuntahan niya, nagtatap siya. Diba? Sabi ko sa kanya, anong unang gagawin mo pag mayroong bagong pumasok sa'yo na business partner o bagong downline? Anong unang gagawin mo? So, meron siyang sasabihin, yung isa, tuturuan ko siya about prospecting. Diba? Tapos tatanungin ko naman yung ibang leader naman, na kilala ko rin, kaibigan ko rin, tatanungin ko rin, and he will have different answer to my question. Same also with 2, 3, 4, 5. Then, I asked them, anong system ang in-implement mo? So, tinanong ko yung system, is not really a system. Ito yung mga kinagawian lang. Alam mo yung nakasanayan lang? Nung makasanayan na i-transfer down the line sa network nila, yun yung ginagawa na nila. Pero when you talk about system is a methodical approach, step-by-step procedure na susundan mo talaga. Wala silang ganon. So, I think it's much better to create a system na step-driven siya. Meaning, you can identify anong step siya, then identify also anong kinakailangang mindset, anong kinakailangang skill set, anong kinakailangang tool set para ma-execute very well yung step na yun. So yun po, ang ginawa ko ay na-implemented ito sa company na sinalihan ko before, and I was surprised. Hindi ko alam na it will be easier for me to build
my network. Nung in-implement ko siya, in 6 months time, sa company na yon, I reached my first million. 6 Okay. months. Okay. Okay? So kasi doon sa amin, ang top earner doon, bukod sa annual top earner, meron kaming quarterly. Every quarter, nag-award kami doon. Kung sino yung top earner for this quarter, first quarter, second quarter. Kaya makikita mo yung labanan, di ba? Yung number 1 sa first quarter, yung later sa second quarter, number 3 o number 2, pero pumaangat. So labanan sila. Pero at the end of the year, di ba, in total, kung sino yung pinaka-top, i-award din namin siya. So ganun yung namin, yung system namin at that time. Pero ang advantage ko, hindi ako stress katulad ng ibang leaders. I can go to province, let's say 1 month, tulungan yung network doon, pagbago pa lang, di ba? Without worrying, na iniwan ko sa Manila o iniwan ko sa ibang province is magsasuffer ng performance nila. Bakit? Kasi meron silang system na sinusundan. So, yun yung ginawa po natin. And when I joined, and it's been my advocacy since then. Meaning, pag kinausap mo ako after that, ang pag-usapan ko lagi natin is about system. Sa akin, it doesn't matter kung hindi mo susundin yung system ngayon na meron ng red. As long as meron kang system at that system is working for you, it's fine. Do you get my point? Yes. Pero kung wala kang system, di ba? Admit it to yourself na wala kang system, then follow mo yung system ng red. And I will guarantee you, do it consistently for the next 2 years, next 24 months, your network will grow massively and your income will grow massively. So who would like to take the challenge? Yes. Of course. Kasi naranasan na natin gawin yung negosyo, especially yung mga kasama natin dito since the previous company, right? Nasubukan nyo na for 3 or 4 years. At nakita, you're not growing that much and consistently and continuously. So why not try yung system na gawin mo? But it has to start from you, guys. Especially sa mga uplines. Dapat sa mga uplines po magsisimula. Para sa ganon, yung mga downlines natin will follow. Alright? So, I cannot express more pa how powerful is the system. I will not be standing in front of you kung hindi ko siya na-experience. Diba? Hindi ako ganoon kasi pag yung isang bagay pinaniwalaan ko at nangyari, then I will teach it to you. Pero kung hindi nangyari, libro lang pag-usapan natin, huwag natin pag-usapan. Diba? Pero kung on the ground is really happening, yun ang pag-usapan natin. Kaya I'll be talking sa inyo, hindi kung ano yung nakalagay sa libro. I'll be talking to you every day na ginagawa mo how to build your network na mapalaki siya. Pupunta tayo sa detalye because yung malaking bagay na pinapangarap natin, it will start from small. It will start from big things. Actually, you don't need to be very good to be a millionaire sa negosyong ito. You just need to follow the system. And when you follow the system, it means you're doing it by yourself. And you're teaching it to others, yung mga kasama mo. And you're making it a culture sa organization mo. Yun ang dapat natin gagawin. Alright? So, let's hear muna before I proceed. Ito, lagi ko itong piniplay na video na to kasi I really love this video. And these two people are talking about network marketing. Ang isa, yung online mentor ko, si Eric Worre. Tapos yung isa naman is si Les Brown. So Les Brown is a famous, legendary motivational speaker, hindi lang po sa Amerika but globally. So malaki na yung kanyang achievement. And he's also one of the proponents and believer ng network marketing. So let's play yung video ni Eric Worre together with Les Brown. Network marketing brings out the entrepreneur in you. And this is the era of where we are. Ralph Waldo Emerson calls it the age of self-reliance. It brings that out of you. And I think that it's easy to take pop shots at it, but remember, dogs don't bark at parked cars. You know,
people shoot up, they don't shoot down. So I just think there are a lot of haters out there who really don't understand the industry and say, oh, it's a get rich quick scheme. It's a pyramid. Now, first of all, everything in our lives is a pyramid. Everything, from the White House on down to the Congress, to the Senate. I used to serve in the Ohio legislature. It's a structure that provides coaching and that has revealed years ago there's no secret to success. There's a system to success. And no matter what organization you become a part of, the system works if you work it. If you don't work it, it won't work. But it works if you work it. And that's one four-letter word that most people don't like. They're not willing to work. I have a friend who invited me to her brother's house to help him to get off drugs, to introduce him to a drug program that can help him. And I said, these people can help you, but you've got to be willing to do the work. And after we finished, he asked us to leave. And I'll never forget what she said. As we were going down the steps, she said, Les, I do apologize for wasting your time, but I realized when my brother knew that it would require work for him to get off drugs, that most people won't participate in their own rescue. And there are people who will be presented with an opportunity, who know that they could be laid off at any moment, who know that there's no such thing as job security, who know that them keeping their job has nothing to do with how good they are. And yet and still, they'll go to work and have knots in their stomachs, hoping when they open up an email that they have not been told this is your last day. They'll go to work hoping there's not a security guard standing by their desk with a box and say, empty your things in here and take them to the front door and escort them to the parking lot. They go in there hoping it doesn't happen. Why? Because they don't want to do the work. It's an aversion to most people's spirit. Alright. Okay, so ano yung mga keywords na narinig nyo rito? Kung pinakinggan nyo talaga. Pinakinggan nyo ba talaga? Yes. Ano yung mga keywords na matatandaan nyo doon sa usapan nilang dalawa ni Eric Ori? System. What about the system? Ano sinabi about the system? Sige, you can, please raise your hand. So you can participate. Sino? Sino? No. Yes, ma'am? The system. It works if you get the system. Yeah, the system will work if you work the system. Right. Tapos ano pa? So, tandaan nyo na, very powerful yun. Ano pa? The statement. There is no There's no secret to secret success. to success. But there is System. system to success. Nakuha niyo yun? Sa network marketing, walang sikreto sa success. Na parang it's a mysterious thing na kailangan yung matagpuan para maging successful kayo. Hindi ganun ang network marketing. Pero merong system to success. In the same manner, other businesses also, meron silang system to or for success. The same also with network marketing. So ang tanong, are you willing, diba, to do the system? Yes. Are you willing to do the system? Yes. Kasi sabi rito, if you don't work the system will not work for you. So you have to remember that. It will only work if you work the system. If you work the system, then the system will work for you, will give you the desired income that you want. Kaya very crucial yung tinatawag nating system. Right? So, you can read books, yung mga legends and still active na mga network practitioners or network leaders or network coaches or motivation speaker, there's one thing na sasabihin nila sa'yo to be successful. Kailangan may system ka. So yun po yung gusto natin mangyari. For Red, when I designed the system, it is really designed for those people
na nasa bottom. Ano ang ratio ng success sa network marketing? Yung mga nagjo-join. Ano ang ratio? Percentage. Out of 100%, ilan talaga nagiging successful sa network marketing? 10%. 3%? 1%. 10%? Well, mataas na yung 10%. Mga about 3 to 5%. Sa 10%, okay na. Siguro yung papasok sa 6, 7, 8, 9, 10%, ito yung successful pa rin naman. Pero yung top 5, ito yung highly successful. Okay? Tapos another 15%, so you go down to 85%, 15% to 20%, ito yung probably mga, meron pa rin success, di ba? Pero middle lang yung nagagawa nila. But majority, 80% down, they fail sa network marketing. Kaya when I designed the system, ang nasa isip ko hindi yung 20, hindi yung 10, hindi yung 5. Ang nasa isip ko is what? Yung 80% na ang ratio, di ba, is ito yung failure. They didn't make it sa network marketing. Yun ang nasa isip ko. Yung 20 pwede na kasi kumikita sila eh. Di ba? Kahit hindi malaki yung 20%, pero kung kumikita pa ng 100,000 yan every month, okay na rin sila, right? Pero yung majority, they fail miserably. And what's worse is, they've been doing it for years. And even though ang nangyayari pa rin is, hindi pa rin nanaabot yung pangarap nila. Do you want to be part of the 80%? No. Diba? Do you want na you're doing the business for, let's say sa company na lang natin, you're doing this for the last 5 years, if you're still struggling, yung talagang hindi ka pa confident talaga, kumita ka na ng malaki, kumita ka na ng million, di ba? Especially sa mga tatagal na. Pero are you really confident, di ba? Na if you stop doing network marketing, at you try to focus more on your family, yung income ba will flow to your bank ng tuloy-tuloy? If not, di ba, you have more things to do. Especially ngayon sa stage ng red, ito yung time na dapat next year, you need to achieve your breakthrough. Kailangan makuha niyo yung breakthrough niyo. And one thing that, especially the majority, if you really want to be part of that, right, kailangan niyo ng system. Sooner, you will see something dito sa office. If you remember, ilan yung tina-target ng company sa Vision 2020 na gusto niyang tulungan na gawing milyonaryo? 3 billion sales. Ilan yung target ng company na gawing milyonaryo ng mga brand partners? 100. 100. Ilan kayo ngayon dito? Less than Less 100. than 50, right? Wala pa kayo 50 eh. So, alam na. Alam Gusto na. niyo bang itong 50 pumasok sa 100? Yes! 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 Samantalahin ninyo kasi pagka pumasok na yung mga bago at pagka naiintindihan na nila yung red, natutunan nila bago sila sa red pero hindi sila bago sa industry, baka maunahan kayo. Kayo na yung may chance, kayo na nandito, bahay na natin to, right? Yes! So don't let others pa, napapasok pa lang sa bahay ni Kuya. Kuya rin. Diba? Pero ang nangyari, naunahan pa yung mga dating nakatira na sa bahay ni Kuya. O sa bahay ng Red. So don't allow it. Habang hindi pa dumarating yung pagkakataon na dapat kayo na mismo, mauna na kayo. Dapat next year, March, first quarter, March, dapat naka-take off na kayo. Yes. I'm telling you, no, itagaan niyo to sa bato. Ang Red as a company will not stop from improving. Yes! Grabe! We will not stop improving to help you do your business simpler and easier for you to achieve your dreams. Yes! Grabe! We will not stop. You will see it next year. Grabe ang platform ng Red. Wow! Diba? Ibang-iba siya. I will tell it to you straightforward.
So if the company is improving, diba, dapat kayo mismo mag-improve. Yes. If the company is leveling up, dapat kayo as brand partner mag-level up din. Yes. Diba? Give your best version of yourself. Yes. Kung ngayon, version 1 pa lang kayo, diba? Gawin yung version 2. Ano ba si Miss Jesa? Diba? Yung version 2, diba? Ni Jesa. Kung siya ngayon, she's doing well, happy siya, yung version 2 niya, dapat happier siya. Yes. Right? Yung version 3 niya, dapat Much more. happier. Yung version 4 niya, dapat ano? Happiest. Much more happiest. So dapat mag-improve tayo. Ang kailangan natin is to check ourselves, no? Kasi yung system nandiyan na yan. I'll be teaching you the system for the longest time, hanggang magsawa kayo. Hanggang dumugo ang tenga nyo at gawin ninyo. Figuratively speaking. Gagawin ko yan, di ba? Pero yung tanong, ikaw, tanongin mo sarili mo. Di ba? I'm standing here every Friday eh. Pero tanongin mo sarili mo, anong ginagawa mo to increase your value? Are you really paying the price for you to get the price that you desire? Kasi kung hindi, there's something in you na dapat ayusin mo muna before you talk about duplication. Kailangan sarili mo muna ayusin mo. You see, duplication nandito na yan. Diba? Next week, diba? Practically lahat ng tools natin, mga soft copies, nasa back office nyo na. Yes! Grabe! Diba? So, yung PowerPoint dito, nasa back office nyo na. Yung soft copy ng brochures natin, nasa back office nyo na. Yung business guide soft copy, PowerPoint presentation, kung yung magturo online, nasa back office nyo na. Bibigay natin lahat yan. So, you can really independently do the business even without the presence of your upline. Yes. Because that's the meaning of duplication. Ang meaning ng duplication, ikaw mismo sarili mo, magawa mo yung negosyo mo kahit walang presence ng upline mo, kahit walang tulong si upline mo, kahit walang tulong yung pinaka-upline mo. Kaya nga ang tawag sa distributor, globally, independent distributor. Right? So yun ang pag-uusapan natin ngayon. So you will hear again yung sinasabi ko, but at the end of the day, pagkatapos nito matutulog ka, yung gigising ka sa umaga, anong nangyari sa natutunan mo? Right. So yun po yung tanong natin. If you're really serious, guys, no, pakiusap ko lang po sa inyo, mga kababaihan, mga kanalakihan, at yung nasa gitna, wala naman tayo dito. Pero my point is, ito, diba? If you're really serious sa gusto nyo mangyari sa inyo sarili, don't worry about whether sa company. As I've told you, we will continue to improve. Pero pag hindi kayo sumabay, maiiwanan kayo. Mark my word. Tama eh. I'll be standing here after 2 to 3 years, di ba? Yung nakikinig ng pinag-usapan natin ng pag-duplication, still, you will remember yung sasabihin ko, tama si Coach Sam eh. Nagsalita siya before, eto ako, hanggang ngayon, eto pa rin ako. Si Mino. Diba? Yun ang pinakamasakit kasi you've lost a lot of time. Ang pinaka-most precious commodity na meron ka is time, hindi pera. Yung pera, pag nawala, pwede mong kunin. Pero yung panahon, pagka nawala, hindi mo na pwedeng ibalik. Tama eh. I'm saying this why? Kasi, ano ba ngayon? November 18 is my 49th year. Hindi na pwedeng ibalik. Pag 49 years old ka na, diba, babalikan mo yung nakaraan, at sasabihin mo, ang bilis ng pala ng pan, dapat pala marami pa akong ginawa. Na nakuha ninyo ako. Yes. So don't be in the situation na babalikan niyo yung nakaraan niyo, sabi sana hindi mo sinayang yung panahon ko. Ito yung time niyo ngayon. There's no other time for you to be successful. There's no other time for you to shine. There's no other time for you to reach your breakthrough, but now. You start it now. You do things now para gawin mo, para maabot mo yung breakthrough mo. Hindi pwedeng bukas mo siya ngayon siya gagawin. Yung pag-uusapan natin ngayon, pagkatapos ngayon, dapat ginagawa mo siya. Bago ka matulog, mag-isip ka.
Hindi ako galit, ha? Passionate lang. Okay. So, let's proceed muna rito bago ko pumunta dyan. So, babalikan natin ito pinag-usapan na. Tandaan nyo, ha? Okay. Inukon pala ito. Okay, red duplication system. Tatlo siya. So, inorganize ko na ngayon para mas madali yung masundan, di ba? Tatlong bagay yung pag-usapan natin. Pag pinag-usapan is red duplication system. Okay? Number 1, pakibasa. Star program, 3 levels deep duplication. Okay, star program, 3 levels deep. Tandaan yung 3 levels deep. Dapat magduduplicate tayo up to 3 levels deep yung organization natin. Number 2, pakibasa. 3 core daily activities or CDA. Okay, meron sinasabi itong tatlong core daily activities. Anong ibig sabihin itong tatlong bagay na gagawin mo everyday as your core activities? Pag sinabing core, ano siya? Ano sabihin ng core? Center? Pwede. Ano pa? Mindset. Schedule. Anong mga synonyms ng word na core? Sabihin ng core, primary. Yan, Yes. di ba? Ibig sabihin, bago mo gawin yung ibang bagay, dapat gawin mo muna to. Okay? Priority. Di ba? Ano pa? Main. Tama yun. Ano pa? Focus. Fundamental. Yung core, yung word na core. Kanina, central, center, yung sentro. Ito yung sentro ng gawain mo everyday. Tatlong bagay. Kita nyo, dali na ngayon, ginawa natin tatlo na lang gagawin ninyo everyday. Kahit kalimutan yung ibang gagawin nyo sa buhay nyo, yung pagdating sa bread, basta huwag nyo kalilimutan itong tatlong bagay na ito na gagawin ninyo. Okay? Ano yung pangatlo? Become an independent presenter or presenter in 45 days. Meaning, from day 1 na mag-join ka sa red, dapat after 45 days, marunong ka na mag-present ng negosyo, marunong ka na mag-present ng produkto kahit wala ang upline mo. Yes! If you do this, alright? If you do this, you're able to do this. Kung tatlo na to, you're following our duplication system. Right? Pinadali ko na ngayon. Tama talaga si Christy. Pinadali na natin para sa ganun madali natin intindihan, madali natin matandaan, at madali natin siyang gawin. Tama talaga si Judy. Okay, I will discuss this with you one by one and tell me kung hindi siya kayang gawin. Kasi kung hindi siya kayang gawin, tatanggalin natin yan. Kasi there's no point na ilagay natin sa duplication kung ano yung mga task kung hindi kayang gawin. Meaning, hindi siya maduduplicate, right? Yes. Pero kung kayang gawin siya, kahit ng grade 6, ibig sabihin, kaya niyo siyang gawin. Or otherwise, talagang matigas lang ang Ulo. kukote mo, yung coconut mo. No? Koko. Matigas lang talaga. Or, kung hindi ginagawa, kung hindi matigas ang ulo, alam niya, at hindi niya ginagawa, anong tawag doon? Acne. Pakilakas? Tamad. Katam. Meron ba kayong nabalitaan ng tamad na naging sobrang successful? Wala. Meron kayong narinig sa network marketing na tamad, pero successful siyang bilyonaryo dahil sa network, na mula Wala. sa itong sitwasyong karpintero, dahil tamad siya masyado, naging milyonaryo sa networking? Wala. Meron? Meron ba? Wala. Pag meron, pakilala niyo ako, ha? Tira natin ang system, meron itong si Juan Tamad. Alright? Okay, let's proceed. So ito po yun, ito yung pag-usapan natin, no? Ito lang, tatlo lang yung sistema ng duplication. Then after that, you can do a lot of things, no? Kahit na mag-exhibition ka, di ba, gawin mo okay lang. Kung gusto mong grand yung gawin mo, yung gusto mo sobrang bongga yung pag-unan, okay din lang as long as nagagawa mo siya. Pero itong bagay na to, dinesign natin para sa mga ordinaryong tao na hindi katulad mo na magaling. Pero kaya niyang gawin. Naintindihan niyo ako? Yes. Para sa kanilang system. Para everybody magkaroon ng fighting chance na maabot yung pangarap niya sa buhay, na maging bilyonaryo siya, na gumanda ang buhay niya, at may offer niya sa mga mahal sa buhay. Yes. So I hope maintindihan natin itong concept na to. So pinadali na natin. So huwag na kayong mag-eksperimento. Kung wala rin naman kayo magagawang magaling na eksperimento, di ba? Ito na gawin ninyo.
Open na lang, ituro nyo sa mga tao natin, sa mga brand partners natin, down the line. And it become a culture. Tapos na kwento. Ang Ano? buhay nyo sa red kasi magiging successful kayo talaga. Yes! Karen! May Let's nanalo proceed. na. Let's proceed. Unahin mo natin itong unang part na to. Star Program, 3 levels deep duplication. Ito alam nyo na to. Alright? But let's proceed. 3 levels. So, kung meron tayong tatlong task sa system natin, ang unang task na to is tatlo rin ang kailangan mong abutin. Ito, meron ka dapat tatlong goal. Ang mindset mo, ang goal mo, tatlo dapat maabot mo. Doon sa network rank natin sa structure. Ano siya? First, goal 1. Ano sabi dito? Star. Okay, paano become star? Paano maging star? Okay, isa lang. Sige, para magkaroon ng chance na makapagsalita yung hindi pa nakapagsasalita kailanman sa buhay niya. Sa red. Dali na. Sige, magsalita kayo. Pag kinakabahan ka, ibig sabihin ikaw na yung tumayo ka. Hindi na promise, ako ganun ang rule ko. Diba? Pag kinakabahan na ako na yan. Meaning ikaw yung gusto mong tumayo. Tumayo ka para sa ganun yung confidence mo, diba? O no, unti-unting tumaas yung level of confidence mo. Kasi kung hindi ka nagsasalita rito, Panis ang laway. panis ang laway mo. O sige, sino? Volunteer. Babasahin naman ito. Paano ka magiging Volunteer na tayo. Become star. Ito, ayan. Yes! Sige. Enroll to new brand partners, one place on the left and self-esteem and other one on the right self-esteem. Okay, palapakan natin. Yes! Diba, maglalagay ka ng dalawang bagong brand partners. One on the left sales team and one on the right sales team. Then you become a Star! star. Diba, imagine, di ka artista, pagdating sa'yo, star ka. O, diba? So, become a star. Yun ang una mong goal. So, kalimutan mo na iba, kajojoin mo lang, tuturuan ka ni Upline. Si Upline ito sabihin na ni Upline, partner. Diba? Pero kailan dapat siya maging star? Anong timetable? 7 days. In 7 days. 7 days. Gusto niya na maging star, pero after 7 years. Gusto niyo yun? Hindi. Gusto niyo yun? No. So, hindi pwedeng, hindi pwedeng open-ended yung day. Ang sales, ang network marketing, lahat yan time-bound. Hindi pwedeng after 3 years, 4 years ang usapan, diba? Huwag ka na mag-network, mag-empleyado ka na lang. Diba? Ibig sabihin, mag-empleyado ka, hindi ko lang nilalang empleyado, kasi empleyado rin ako eh. Mag-employee ka na lang. Mag-employee ka. Kung hindi mo kayang lagyan ng timetable yung ginagawa mo sa negosyo ng red. Bakit? Kasi empleyado ko nga, may timetable ka eh. Diba? Papasok ka ng alas 8, magtatrabaho ka ba hanggang alas 12 ng gabi? Hindi. Hanggang anong oras ka lang? 5. O, 5 o'clock. Kung sa trabaho mo na ginagawa, meron kang timetable, bakit sa network marketing wala kang timetable? Tira bahala na lang. O sino dito mahilig sa tira? Bahala. Pag tira bahala ka lang, ibig sabihin niya, game of chance yan. Kumaya ka na lang sa loto. Loto. Kung gusto mong game of chance. At least doon, pag nanalo ka, bilyonaryo ka. Pag natalo ka, Pag natalo ka, maliliit lang naman, pero pag inipon mo, di ba? 1,000 na rin yun. Simula ng panahon tumaya ka. Nakukuha yung point ko? yes. Kaya sinasabi natin dito, minsan kasi, hindi nyo binavalue yung time. Yung pag sinabi yung 7 days, wala yan. Yung 1,000 na makukuha ko, 1,000 lang naman yan eh. If you have that kind of mindset, that mindset will be transferred to your downline. So everybody in your organization doesn't care about 7 days. So what will happen to your network? Start in 7 years. Tama o tama? Bakit hindi importante sa atin ngayon 7 days? Bakit 10 araw na wala pang nangyayari, hindi pa star yung business partner ninyo? Bakit 1 buwan na hindi pa star yung business partner? Bakit 2 buwan na, 60 days na, hindi pa star yung brand partner? What's wrong? Actually, puzzle talaga sa akin yun. And considering you're always in the office, present ka, di ba, sana kung
After 6 months, tsaka ka pumunta sa opisina. Hindi, everyday nandito ka eh. So, nakuha niyo ba idea ko? Pag sinabi natin gusto mo maging star, then do it in 7 days. You want really to grow your network? 7 days is important. Pag yung bago mong brand partner, natulungan mo maging star in 7 days, kikita ba siya o kikita? Kikita. Pag kikita ba siya, hinto siya? Hindi. Lalo pa siya ma-inspire na gawin yung business. So it is your responsibility sa mga brand partner ninyo na tulungan niyo sila maging star. Pero importante, ikaw muna ang star. Yes. Okay, so sino na ngayon ang star dito? Sige, taas yung kamay, taas. Yung iba ba tayo tingin? Ba't kayo po yung iba? Nakuha niyo po punto ko? No? Please don't get me wrong, ha? Kung I'm really passionate about this because I know how important your time. I know how important is yung paniniwala ng family ninyo sa inyo. Tama? Pag pumunta kayo dito, iniisip ng family mo, there's something going on na maganda sa buhay niya, sa buhay nila. May mangyayaring maganda. At may nangyayari sa iyo na maganda sa ginagawa mo. Tama ba yung sinasabi ko? Kasi pag nag-network ka, diba ako na nag-network ako, yung mga anak ko, grabe ang sobrang sobrang taas ng pananampalataya ng mga anak ko sa akin. Because alam nila, di ba, na yung ginagamit nilang pagpapaaral sa kolehiyo, tuition fee nila, yung mga gastusin sa schools, di ba? I have 3 kids. Isa is 2 years na lang matatapos na. Aeronautical engineering sa PATS. Wow. Yung isa ko is first year college. Tapos yung isa ko naman is 12 years old, grade 6 dito sa St. Paul of Pasig. Hindi naman mura yung tuition fee niyan, right? Nung nag-build ako ng network, I cannot fail yung family ko, especially yung mga anak ko. I cannot say na nag-underperform ako at wala akong ibabayad sa tuition fee ng mga anak ko. Naintindihan yung sinasabi ko? Sino rito mga magulang? O yung magugulang? Mga magulang tayo, right? So, Yes. I know naintindihan yung sinasabi ko. Diba? The reason why you're here, may reason. Then fulfill. Diba? Yung reason na yung fulfill, yung purpose na yun. The reason why you meron ng purpose, right? Yes. And now we're teaching you how to do the business properly. The things that you can do only is to do it. Hindi na kailangan mag-magic, hindi na kailangan bumalik, magaling kayong mga speaker, hindi. Follow the system. Later on, you will learn how to become a good speaker. Right? Yes. So yun po yung pakiusap ko sa inyo, please. I want to see everybody here. Less than 50 to be part of the project ng company, project o mission 100. Mission na 100 mga brand partners ang magiging millionaire in 2020. Yes! Grabe! Alright. So dito pa lang tayo sa 7 days. So pinag-usapan natin, right? Next, ano yung susunod na goal? Goal 2. Become a Star star builder. builder. Meaning yung dalawang pumasok sa'yo o ikaw mismo nag-invite, left and right. Tutulungan mo siya o sila na maging star na katulad mo. Pag naging star na katulad mo, ang tawag sa'yo is star builder ka na. Pero you have to do it in 21 days. So meaning, may lumipas na sa'yo 7 araw from the time na mag-join ka. Right? Or from the time na mag-join yung bagong business partner. So, 14 na araw na lang ang natitira sa'yo para tulungan yung bagong brand partner mo na maging star builder. O maging star na katulad mo at ikaw maging ano ka? Star builder ka na. So, do it in 21 days. Alright? And next, after that, of course, meron kang makukuha additional income. Diba, meron kang product credits which is 1 bottle of spirulina plus 3 whitening soap. Okay, actually, incentive na lang ito. Ang idea dito is, ang concept ng company, ni-reward ng kumpanya o in-incentivize ng company yung tamang behavior sa pag-duplicate ng network. Kaya if you do it in 21 days, from the time na mag-join ka o from the time na mag-join yung bagong business partner, then tinutulungan mo siyang mag-duplicate the soonest possible time. Imagine, right?
Tinulungan mo mag-duplicate. In 21 days, naging ano rin sila, naging star builder din sila. Magkano nakinita nila? Una, kanina, magkano kinita? Yung star. 3,000, right? Tapos may additional 2,000. Magkano nakinita niya in 21 days? 5,000. Naka-5,000 na siya. Plus O, plus product product. pa. Kung nag-join siya ng isang account lang, meaning isang online account lang o online store, that's 8,480, right? 5,000, malapit niya na bang mabawi yung puhunan niya? Yes. Matutuwa ba siya pag nabawi yung puhunan niya? Yes. Of course. Can you imagine yung impact psychologically doon sa business partner natin na nila, even sa inyo na nag-invest sa negosyo nito, na nakapital kayo, kung bumabalik yung puhunan mo, di ba, the more it validates na tama yung decision mo kung bakit ka nag-join sa rent. Kasi 8,480, 2 taon na hindi mo pa nababawi yung 8,480 mo. Anong klaseng negosyo yan? Palugi. Tulog. Tulog. Di lagay mo na rin pera mo sa bangko. Di ba? At least nandun pa siya. Pero kakainin ng tax. Kung sa tax. Do it in 21 days, maging star builder kayo. Kung hindi pa kayo star builder ngayon, gawin yung star builder sa sarili niyo. Kung hindi nyo na maabot to, nalampasan na kayo ng 21 days. You need to become a star builder pa rin. Hindi nyo na makukuha yung additional bonus ng star bonus program natin, but yet, nag-duplicate kayo. Bumawi na lang kayo sa inyong brand partner. Sila ang tulungan nyo maging star in 7 days, maging star builder in 21 days. Alright? Okay to? Agree tayo doon? Yes. Alright. Next. Goal number 3, become a star leader. 3 levels na. So, 1 level, 2nd level, 3 levels. O 3 level deep na siya. Alright? Paano mangyayari yun? Kung yung first level downlines mo, eto, diba? Naging star builder sila. Ito, naging star builder na, which is eto siya, diba? Yan, star builder na siya. Tapos ito, naging star builder na rin, eto. Kumita na rin sila katulad ng kinita mo before, star builder, ikaw magiging star leader na. Right? So, ibig sabihin, nag-duplicate na 3 levels deep. Mula sa personal o personally enrolled brand partner mo, ikaw mismo nag-invite, at yung in-invite mo, nag-invite din sila, at yung in-invite mo, nag-invite pa rin up to 3 levels. Yun yung tinatawag natin duplication. Up to 3 levels. Bakit 3-level duplication ang kinakailangan? Bakit hindi 2 lang? O bakit hindi 1 lang? Bakit kailangan 3? Pangit pag ito. Pag 2, pangit din. Hindi pangit din, di ba? Dapat, 3 levels. O bakit 3 levels? Bakit hindi 2 lang? Kasi yung ginagawa natin, hindi to numero na kinuha lang natin out of thin air dahil favorite number ko yung 3. Hindi ganoon, di ba? Bakit 3 levels deep? Matibay na po yun. Yes. Like ako, yung ganit mas Correct. malalim din. Palapakan natin. Yes. Di ba sa Bible, the same principle, sa Bible, di ba? Yung mag-asawa, 2 igid siya, right? Pero pag merong blessing ng Creator, 3 igid na siya, right? Nakuha niyo? Yung lubid, pag 2 lang siya, Pangit. 2 tali lang siya, madali pa siya, pero pag tinatlo mo na yan, parang lubid na, matibay na, right? Matibay ang network mo pag 3 levels deep ka. Pag huminto yung first level mo, meron ka pang 2nd level. Pag huminto yung 2nd level mo, meron ka pang 3rd level. Ganun siya katibay. Kasi kung isang beses ka na mag-duplicate, katulad ng iba, tagi-isa lang, ubos ang network mo. That's the reason why 3. Okay? At hindi lang tayo gumagawa niyan. Si Don Fyla, one of the most successful, diba? Iconic. Hindi nyo nakilala to kasi yung iba sa inyo hindi nyo na inabot ko. Ang inabot ko, libro niya. Diba? Pero at that time, kilala na siya sa industry. Yung early days ko, 1990s. Yung book na napkin presentation, siya yun. Si Don Fyla, highly successful professional network builder. Now he's earning about, retired na siya, around 80 plus years old na.
And the income niya every month sa isang company, Amway, is around 700 to 800,000 every month. Dollars to $800,000 magkano peso times 50, ilan yun? 50 na lang para madaling computation. Hindi nyo na kailangan ng calculator. 40 million every month. Okay na kayo sa 40 million every month? Wow. Every month, bibili ka ng franchise ng McDonald's o Jollibee. Dagdag ka lang ng konti. Siya nagsabi ng 3 levels deep duplication, hindi ako. Lalabanan niyo ba si Don Paila? Eh kung kumita ka na ng $1 million every month, so sige sa'yo ako maniniwala. Diba? Paniniwalaan ko si Don Paila. So naintindihan niyo bakit 3 levels deep? Yes. Alright. So can you imagine kung mangyari yung bagay na yun? Ito illustration lang po siya, no? Ito illustration natin. This is 12 levels deep, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kung mag-duplicate siya, every 45 days, may 3 levels deep ka. Alright? So ito lumilitaw lang to mga less than a year, maaabot mo siya. Kikita ka accumulated income of 2.2 million. Pero dalawa lang ang sponsor niya. Doon sa ibaba, wala ka nang kinalaman doon. Pagpalagay natin, dalawa lang ang kilala mo sa buong mundo. Pero nag-duplicate. You will earn 2.2 million. Okay na ba sa inyo yun sa loob ng isang taon? Kumita ka ng 2.2 million? Yes! Of course. Pagpalagay natin, 10% lang na accomplishment. Kumita ng 200,000 sa loob ng 12 months time. Happy Yes. ka na doon? Of course, pwede ka na maging happy ron. Diba? Hindi mo kikitain yung sa employment. Subukan mong kumita sa employment. Yung 200,000 naman. Hindi mo kikitain. So yun yung effect. 3 levels deep. Kasi, halimbawa, ikaw, nag 3 levels deep ka. 1, 2, dalawa nga lang ito. Di ba ito 3? Tama ba? 3 levels deep, ito. 3 levels deep, right? Pag itong isa mo nag 3 levels deep, hanggang saan na siya? Hanggang dito na siya, di ba? Tapos ito, hanggang dito siya. So, duplication effect talaga siya. So, in-enroll ka lang, every 45 days, then you will earn your first million sa red. Ang ginawa nyo, ilan lang ang in-introduce nyo sa negosyo? Dalawa. Ilan lang? Dalawa. Dalawa lang. Madali o madali? Madali. Dalawa lang. Hindi natin sinabi, mag-recruit ka ng 50 sa loob ng isang. Hindi. Duplication ang pinag-usapan natin. But you're not limited to sponsor more than 2. Ang sinasabi ko lang, di ba, tulungan nyo muna yung dalawa. May ginawa ka ng dalawa, tulungan mo. Ang role mo in 45 days dapat maging maging star leader siya. Pero bago mangyari, dapat ikaw mismo star leader na. Nakuha ninyo? So may bagong pasok, ang goal, ang mindset, di ba? Star leader, star leader, star leader, star leader, star leader. Di ba? Nakuha ninyo? Star leader talaga dapat. Kaya pagkatapos ng training, uwi na kayo sa bahay nyo, di ba? Kung di pa kayo kumakain, kumain na kayo. Kasi pag hindi kayo kumain, baka ano mangyari? Makasukin ng hangin. Diba? Baka dati baliw-baliwan ngayon, totoong baliw na, di ba? So kumain kayo, be healthy, right? Then bago matulog, tanongin yung sarili niyo. Kailan ba ako magiging star leader? So it's a question na tanong mo sa sarili mo. Sino gustong tumanong sa sarili niya? Sige, Rami. Tanong mo sa sarili mo. Kailan ba ako magiging star leader? Kailan ba ako magiging star leader? O sino to ulit? Sino ba? Tanong. Kailan ba ako magiging star leader? Kailan ba? Diba? Tanong mo sa Before sarili end mo, of this kailan ba ako month. magiging star leader? Kung kailan mo gusto. Tama o tama? Tama. Diba? Pagka nag-alanganin ka, kailan mo magiging star leader?
Nako. Wala ka talaga bilib sa sarili mo. Diba? If you can really commit yourself into something, tapos time-bound siya, meron kang target na date, di ba? There's something wrong. Kahit sinasabi mo gusto mo maging milyonaryo, di ba? Sa totoo lang, takot kang maging milyonaryo. Makuha niyo ako? Kasi it will start from here yung system. So if you have doubts becoming a star leader, in 45 days, you're doubting yourself na magiging milyonaryo ka. Ayaw nyo aminin, no? Na may doubt kayo, no? Di ba? Kasi bakit hindi mo masagot sa sarili mo? Kailan kaya ako magiging star leader? Sagot. Tanong mo sarili mo yun Right? Next So kung month. tinanong mo sarili mo, sino pwede sumagot? Sarili. Sarili mo rin. Then, sagutin mo. Bakit ayaw mo sagutin? Dahil natatakot ka? Na hindi mo maabot, mapapahiya ka? Mapapahiya ka lalo sa pamilya mo pag hindi ka naging milyonaryo sa red. Yes. So don't fail your family. Right? Forget about kahihiyan. Yung kahihiyan mo will not put food on the table. Yes. Yung kahihiyan mo will not put your children sa magandang school. Yung kahihiyan mo, hindi magdadala sa family mo sa magandang bahay, magandang tirahan na gusto mo. Yung kahihiyan mo, hindi maglalagay sa iyo para mag-drive ng dream car mo. Bakit ka nahihiya? Bakit ka natatakot? Bakit ka nagdadawat sa sarili mo? You have to address it first. Diba? Sarili mo ngayon. Tanungin mo. Ano ka bang gusto mo maging milyonaryo? Ang sarap tanong, sino gusto maging milyonaryo? Sagot, ang bilis di ba? Pero tanongin mo, kailan ako magiging star leader? Bakit natin pinag-uusapan yung pagiging milyonaryo kung pagiging star leader din mo masagot? You're asking for heaven, di ba? And yet, yung nasa lupa, hindi ko magawa. Do it. Kaya nyo yan. Kailangan paniwalaan mo yung sarili mo. It has to start within you. Diba? Ilabas mo yung potential mo bilang isang tao. Diba? Mula nang ipinanganak ka, lumabas ka sinapupunan ng nanay mo. Diba? Champion ka na. Diba? Lahat kayo champion Kung di kayo champion, wala kayo dito ngayon. Yes. Diba? Champion ka, kaya ka nakaupo dyan, diba? Dahil champion ka. Champion ka ba? Yes. Sabihin niyo, champion ako. Champion ako. Sarap ng pakiramdam, di ba? Ulit yun. Champion ako! Champion ako. O, di ba? If you have to say it over and over again, champion ka, then magiging champion ka talaga. Yes. Yes. Then itong pinag-usapan natin, easy na sa inyo. Dalawa lang na mga problema. O, di ba? Dalawa lang, star lang, hindi ko maging star. Dahil ready niya ba kaya? Hindi, kaya. Dami nang gumagawa na kaya. Diba? Pero anong hindrance, anong pumipigil sa kanya? Yung kanyang mindset. Takot. Hindi siya millionaire mindset. Anong mindset? Poor. Mindset. Pero nababago yung mindset? Of course, nababago. Maraming mga taong poor mindset at poor din sila, pero ngayong millionaire mindset at multi-millionaire na sila. So aside from this sa pinag-usapan natin, you have to check yourself, di ba? If really talaga na gusto nyo, at kung gusto nyo, and I believe lahat tayo gusto yun, di ba? Then it's time for change. Di ba? Get out of your comfort zone. Di ba? Alisin mo yung sarili mo sa komportableng sitwasyon. Kasi yung pagiging komportable mo ngayon, di ba, hindi magdadala sa'yo sa pangarap mo. So, klaro na to, yung 3 level sleep natin. Yes. Okay, ulitin natin yung 3 level sleep natin. Become a Star. star. Become a Star builder. star builder. Become a Star leader. Hindi tama-tama, di ba? At least kompleto. Okay. Next,
Ano yung susunod natin part ng system natin? Ngayon, pinag-usapan natin is 3 levels deep. Yung unang pinakita ko sa ano yung pangalawa? Core daily activities. CDA. CDA. Okay, CDA. Okay, bago pa yun, ito muna tayo. Tignan natin yung impact sa inyo, no? When you become a star leader, you have now the chance na umangat sa ranggo ng star elite. Dati star ka lang at naging star leader ka na. Ngayon, may pagkakataon ka na ngayon pumasok sa star elite level. 1 star elite, 2 star elite, 3 star elite. Pag naabot mo siya, itong lahat ng to, itong tatlong to, ang accumulated income mo dyan, bonus, additional 90,000 pesos. Bukod sa binary income mo. Alright? Then, when you reach your 1,000 pairs, you will become 4-star elite, then you will have a car bonus which is equivalent to 150,000. And, yung pinakadulo mo, ito yung pinaka-target natin, is maging 5-star elite ka in 5 years time and you will receive a cash bonus worth 3.5 million pesos. Yes. Sino rito gusto makakuha ng 3.5 million pesos? Yes. So, kailangan nyo muna maging Star leader. star leader. Graduate muna kayo, star leader muna. Pag nag-star leader na kayo, mag-start na yung journey nyo sa star level, star elite level or ranks. Simula na yun, tuloy-tuloy na yan. You will never get to become a star elite unless graduate ka o maging star leader ka. Tandaan nyo yun, ha? Okay, kailangan nyo mag-star leader para makapag-start kayong umabot dito sa rank na to, which is star elite rank. And you have a maximum, after you have unlimited store accounts na pwedeng gumraduate as 5-star elite. But initially, you can, yung possibility to, yung first 3 ninyo, alam niyo yung triangle nyo sa taas, kung tatlo kayo, naka 3 heads kayo. So most likely, yung first, yung 6 to 7 years ninyo sa red, after nyo makuha itong 4-star elite, after siya, okay, then itong tatlo ninyo is likely na makuha yung 5-star elite na rank, tatlo sila. So you will receive times 3, 3.5 million, 10.5 million pesos cash bonus. Wow. And it all started becoming a star builder, and star leader. So, kumbaga, yung career pathing natin, yung career path natin sa red, di ba? Ano na siya, nakalatag na. Ang target nyo is become a 5-star elite. And it start from becoming a star. Kaya, ang ibig natin sabihin ito, duplication pa rin. Hanggang pumunta tayo sa dulo ng walang hanggan. Duplication pa rin. Yun ang hangganan natin, 5-star elite. Diba? So, duplication pa rin. Right, next, ito CDA, pinag-usapan natin kanina. Okay? Sa CDA, tatlo rin ang task. Your success is determined by your Daily. agenda. Pag sinabing daily, ano ibig sabihin? Araw-araw. Araw, di ba? Kasama na rin yung gabi ron. Kasi baka ma-establish ano yung orasyon mo kada umaga. Pag sinabing orasyon, ano ibig sabihin mo? Araw-araw. Latin daw. Ano yung orasyon? Pag orasyon, ginagawa mo siya talaga daily. Yes. Di ba? Nagsiset ka na ng isang oras, di ba, sa buong maghapon, mula umaga hanggang hating gabi, at yun yung lagi mo siyang gagawin. Parang yung sa yung ginagawa ng mga Catholics, di ba? Yung meron silang 3 o'clock habit. Alam niyo yan, di ba? Tapos meron silang, sila yung prayer, parang gano'n, di ba? So meron sila, orasyon din ang tawag doon. So dito dapat may orasyon din kayo, so kung orasyon, di ba? Sa negosyo ninyo. Everyday gagawin mo to. Pag gising mo sa umaga, eto na kagad. Ano yung mindset mo? Ito muna. Bago mo gawin yung task, ito muna dapat yung mindset mo. Yung dapat ready ka agad. Recite your rising Iran's creed. Ano yung rising Iran's creed natin? Yes. Do more, be more. Basahin niyo yung do more, be more, lead more. Diba? Meron siyang kahulugan yung bawat kataga na yun. So, ano yun siya? Namnamin niyo, diba? Isang puso ninyo kasi napaka-importante niya. Pag ginawa niyo siya, binasa niyo siya, umaga pa lang, diba? Magsisimula ng manalaytay ang dugong red. Yes. Diba? Tama-tama, yung dugo, kulay-kulay, di ba? So, yung dugong red, mananalay tayo kasi
sinasalita mo na sa umaga pa lang yung creed o credo, di ba? Ng red. Be more, live more, Two more. do more. Meron po siyang kahulugan. Basahin niyo po. Namnamin niyo po yun. Napaka-importante niya. Then when you starting nilalagay mo yan, is an affirmation eh. Pag binasa mo isang bagay, binabasa mo siya araw-araw, at kung makabisado mo, naku, grabe. Sino pa nakakabisado ng panatang makabayan? Hindi na kaya. Hindi na kaya ng power. Panatang Makabayan. Hindi, tsaka nagbago eh. Noong time ko, iba ang panatang makabayan. Diba? Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Ito Ito ang aking lupang sinilangan. ako'y kanyang ipinito ko. Tulungan. Upang Ngayon iba na eh. Binago na. Pero nung elementary ako, grabe, di ba? Pasok ka everyday, di ba? Flag ceremony. Habit yun eh. Habit eh, di ba? Kasi ako sinasabi mo, nung bata pa ako, di ba? Nang ko tayong pagiging Filipino ko. Di ba? Ganun yun eh. Habang sinasalita mo. Ngayon, hindi ko na siya manamnam. Pero ibig sabihin yun, if you do this every day, di ba? Kasi gusto mo ito yung platform mo para maging milyonaryo ka. Di gawin mo na yung tamang gawa. Diba? Umaga pa lang, ramdam mo nang dumadaloy sa ugat mo yung dugong red. Diba? Tapos, pag ganung mode ka na, ready ka na ngayon. Handa na yung kaisipan mo, handa na yung emotion mo. Kasi negosyo hindi lang dapat isip. Kaya yung emotion mo dapat ready. Diba? To take the day. And you take the day with success. Ano ba sabi rito? Visualize your goals. Okay, paano mo binivisualize yung goals mo? Umaga pa na, visualize mo na. Ako ay, grabe, ilang beses ko nang naranasan sa buhay ko yung power of visualization. Ilang beses na. I'll give you one example. 2017 last year. Okay? Pagpasok ko pa lang sa red. January po ako pumasok sa red, di ba? Empleyado naman po ako, hindi ako nag-network. So it's hard for me, di ba, na mag-visualize ng isang kotse na gusto ko, na alam kong hindi ko makukuha. Di ba? Dahil limited lang income ko. Unlike si partner Koy, no, si partner Hurt, di ba? Unlimited yung potential ng income eh. Kaya kahit mangarap si partner Koy na gusto niya magkaroon ng BMW na C4. Wow. Di ba? Alam mo yung top down, wapo-wapo, no? Eh, kaya niyang gawin. Kasi nasa network siya. Pero kung mangangarap ako noon at gagawin ko siya in 1 year, di ba? Mukhang malabo. Kasi sweldo ko pa lang sa family ko, ubus na eh. Wala nakitira, promise. Kasi ganun talaga gastos na yun. Sa schooling, di ba? Tapos yung renta ng bahay mo, ng condo. So, wala makitira sa akin. Pero even then, it did not stop me, di ba, to visualize what ang gusto ko. Anong gusto ko? Gusto ko BMW. Okay, so anong ginawa ko ngayon? Pumunta ako ng Malaysia, first week of March. I think it's 4 to 8. We were invited by a friend na may-ari din ng isang networking company. But usapan lang kasi kaibigan ko to, so hindi ko natanggihan. Imbitahan kami doon, na-share kami sa plantation. So lalong na-reinforce lang sa akin yung about the product natin. Pero gusto ko talaga bumili ng car. At yung car, BMW. Maganda ba yung car na BMW? Yes! At alam ko rin yung gusto kong bilhin, Series 5. Diba? Na may Series 1, 2, 3, 4, pero 5. Anong ginawa ko? Nasa Malaysia ako. Pagpasok namin isang mall, namamasyal kami ng wife ko, nakakita ko ng isang display ng mga car ng BMW sa loob ng mall. Siyempre, huminto ako, tingin ako. Pag nakakita ko sa BMW that time, di ba, talagang hindi pala hindi ko talaga eh. Ganun yung mga lalaki pagka sa kotse. Parang asawa niya yan. Di ba, partner Koy? Pagka kotse. So, ano nangyari? Visualization, kasi lagi ko siya nasa isip eh. Promise, no? Kung ginawa ko muna, nag-cut out muna ako na mahilig ko sa picture,
dream board, di ba? Pero hindi sa dream board yun. Nilagay ko lang siya sa wallet ko. Yung picture na yun. Print out ako sa internet, di ba? Pinat ko siya. Para mag-start, mangyari yung visualization ko, yung ma-realize ko yung yung gusto kong mangyari. Anong ginawa ko? Bumili ba ako ng kotse? Hindi ko pa kaya. Anong ginawa ko ngayon? Susi. Hindi ka bebenta ng susi muna. No? Bawat bumili ng susi, di ba ng kotse? Pag may kotse ka na, pwede ka bumili ng susi. Okay, hindi pwede. Anong ginawa ko? Nakakita ako ng bag. Backpack. Diba? Ito. Wow. Ito muna binili ko. Kasi naniniwala ako, magkakaroon ako ng BMW. diba? Sino naman nag-iisip ng nasa katinuan ng isip ko? Pero yun ang gusto ko eh. Diba? Wala namang masama eh, di ba? May masama ba mangarap? Wala. Huwag ka na mahiyang mangarap. Yes. Huwag mo na rin tipirin. Tama. Diba? Libre. So ito. Maganda naman ang quality. Hindi naman maganda pa rin, di ba? Yes. Eh, kamahalan din siya. Pero, BMW. Okay? Ano to? March 2017. April, May, June, July, nagkaroon ako ng BMW. Yes! Grabe! Iniisip ba na July magkakaroon? Hindi. Wala sa isip ko na magkakaroon ako. Pero, ang nasa isip ko, magkakaroon talaga ako in 12 months time. So isa lang yun sa mga karanasan ko pagdating sa power of visualization. Can you imagine if you will do that every day, di ba? As part of your routine o orasyon, gagawin mo siya, visualize mo yung goals mo, focus on one thing ng goal mo, marami kang goals, di ba? No? Isang tabi mo yung iba, mag-focus ka kung ano yung pinakagusto mong maabot, the soonest possible time. Di ba? Dream it. Kahit umaga, gising ka, pangarapin mo siya. Okay, tingnan mo siya, i-visualize mo, may picture ka, nakikita siya dapat. Hindi pwede sa isip mo lang. Dapat nakikita mo. Para mag-start, mag-materialize o ma-realize yung pangarap mo, yung goal mo, dapat isulat mo yan, tapos meron siyang picture. Ano, may picture na, may itsura na siya, may mukha na siya. Tama hindi? Yes. Subukan yung wala yung isulat. Wala ka makikita. Wala ka makikita. Pero kung nandiyan sa harapan mo, naku, pagising mo sa umaga, maganda lang ang mukha ka. Yes. Kasi nakikita mo yung pangarap mo. That's how powerful is this. Then, i-connect mo yun sa, sa negosyo mo, red, maaabot mo siya sa red. I'm telling you. Because, pag ginawa mo siya everyday, lahat ng bahagi ng pagkatao mo, diba, ng sistema mo, will lead you towards the direction. Dadalhin ka niya kahit ayaw mo. Dadalhin ka doon kasi yun ang mindset mo. Yun ang nagiging subconscious mind mo na. Nagdi-develop na yung subconscious mind na kahit hindi mo siya isipin araw-araw, maiisip mo siya dahil naging habit mo na siya. And it will magnify, the more you think about it, it will magnify. Ano siya mamamagnify? Parang nakadikit na sa'yo. Anong sunod mo? Pag minamagnify ka sa lente, ano nangyayari? Di ba lumalaki? Di ba? Minamagnify mo siya, no? Lalo ko siya nakikita, lumalaki siya, hanggang sa maging totoo na siya. Nakuha ninyo? So magiging totoo yan, pagkatuloy-tuloy niyong pinag-iisipan siya, lagi yung sinasabi araw-araw, ginagawa niyo to. So this is really powerful. Kung wala to, you will not be reminded kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo. Diba? At kung di mo alam kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, walang mangyayari sa negosyo mo. Nakuha niyo ako? Yes. So kala niyo, ano to, biro-biro to. Grabe to, it will drive you to success. Kasi everyday, pag gising mo pa lang sa umaga, habang nagkakape ka, diba? Sarap ng kape mo. Diba? Kasi nakikita mo yung pangarap mo, diba? Kahit wala. Kasi alam mo, later on, maaabot na siya. You become what you think about. Earl Nightingale. And it's biblical. Magiging ganun ka kung ano ang iniisip mo. Yes.
Kung anong lagi pinagtutuunan mo ng pansin, mamamagnify yan, lalaki ng lalaki hanggang maging totoo yan. Kaya kung pinag-iisipan mo negative, diba? Mamamagnify yun hanggang maging totoo sa'yo yung negative na yun. Subukan mong manood ng telenovela, puro hiwala yan. Diba? Ano mangyayari sa'yo? Hiwalay. Lalaki ng lalaki yan. Lagi yung pinapanood, diba? Susunod, ayun din, ano ba? Manood ka lagi ng mga movie na merong mga salawahan. Ano yung kaibigan niyo ako? Ano? Yung teleserye. May teleserye mo, diba? Subukan niya, gabi-gabi, diba? Hindi mo tatapos yung training, makarating ka lang doon. Makakabit ka. Magandang matindi yung passion mo talaga, diba? Yung ang tagal ng training katulad dito, gusto mo nang umalis o uwan. Diba? Pagka ganun ka, at tinuloy-tuloy mo yan, ako mag-ingat ka. Be careful what you wish for. Diba? It might happen to you, not to them. Because you will attract the type of person kung ano ba. You will attract the type of energy kung anong energy meron ka. Okay? So you want to attract wealth, you want to attract positive things in life, be positive, di ba? Think wealthy, think, ang mindset mo is for wealthy mindset ka. So start from here. May mawawala ba sa'yo kung magka-cut out ka ng bahay na gusto mo? Wala. Picture, may mawawala ba sa'yo? Wala. Gagastos ka ba doon? Hindi. Paprint ka lang. O meron kang lumang magazine, ikat mo. Di ba? Umaga pagkita ko lang. Inspirasyon mo siya araw-araw. Kaya gusto ko lang napaka-importante. Bago mo siya gawin, di ba? Ready ka na for the day. Ready ka na for the day to become successful. To become winner. Hindi loser. Imagine everyday wala nangyayari sa buhay mo. Ano ka? Winner or loser? Loser. Loser. Tatanggapin mo ba loser ka? No. Di ba? No. Okay, tignan natin. Okay. Then, review your today's red business schedule. So, dapat may schedule ka everyday. Itignan mo, may schedule ba ko ngayon? Wala. Gagawa na ako ng schedule ko. Ihahalay ko na ngayon, di ba? Then, tsaka ko siya execute. Pag hindi ka gano'n mag-isip, wala kang ganyan, wala kang checklist. Checklist to eh. Kaya natin nilagay ito rito, Ortega activities, kaya nakasulat siya, para hindi mo siya malimutan na gawin araw. Okay? Then, sa letter D, mindset pa na pinag-usapan natin ha. Be result-driven. Sino rito ang gusto maging result-driven? Sino rito ang gusto result? Siyempre, result. O ano gusto nyo? Result-driven or reason-driven? Result. Diba? Baka puro rason ka lang yun, rason. Diba? Reason. Pagka rason, ano na yun, yung halo-halo. Diba? Delayed reaction yun. Anyway, kasi kung reason-driven tayo, we're not result-driven, you will have all the reason in the world para hindi ka maging star leader. Inabuhan niyo ako? Pag puro ka rason sa buhay, diba, at hindi result ang iniisip mo everyday, lahat na ng dahilan sasabihin mo kung bakit hindi ka maging star leader. Marami sobrang busy eh. Wala maiwan sa bahay. Diba? Laging gano'n, ang dami niyang dahilan. Imagine, nasa bahay lang, busy, diba? Yung presidente ng daming trabaho eh. Diba? Tama talaga. Busy yan kahit hindi busy. Tapos, ang nakakatuwa ito, naniniwala siya magiging billionaire siya. Power. Grabe. Grabe. So, please, ito, araw-araw. Pagising sa umaga, ready ka na. Para kang sundalo. Diba? Ano yung mga sundalo ng training na? Pagising sa umaga, Yes. pag sinabing gising mo, alas 4, and punto, alas 4 gising.
Before 4, gising na, ready na siya. Dapat ganun tayo as Red brand partners. If you truly believe na sa Red pwede kang maging milyonaryo. Pero kung hindi, you're not required to do that. Diba? Pwede kang matulog hanggang alauna ng hapon. Diba? Pagkatapos nun, after that, diba, nood ka pa, meron pang Itbulaga nun, right? Bahay, sugod bahay. Diba? So, nag-enjoy ka pa, diba? Enjoy pag-gising mo. Pwedeng gawin yun. Pwede Tapos naman yun. Wala kain, namang pinagbabago tulog sa inyo. uli. Kaya lang, huwag kayong umasa magiging milyonaryo kayo. Kasi kung milyon ka ng milyon, gano'n ang habit mo, diba ang tawag mo? Bali. Crazy. Okay. So, ready na tayo. Ano yung unang gagawin mo? So, meron ka na. Ito, mindset mo siya. Mindset tayo. Remember, no? Sina-check mo yung ano mo. So, you have a checklist. Parang kotse. Diba? Pag sasakyan, kung ano ka, kung masigasig kang may-ari ng sakyan, diba? Bago mo patakbo yung sakyan, sina-check mo yan. Check mo yung brake, diba? Check mo yung ano, yung pag-start mo, okay pa ba yung battery? So, yung mga usual sina-check pagka para safety. Gagawin mo siya. Pero kung hindi, pagbukas mo na ng kotse, di ba, andar ka na kaagad, di ba, di mo, wala ka na parang gas. Nakuha niyo ako. So dito, ready ka na. Alam mo, kung baka tinataya mo pala, umaga pala, tinataya mo, tinatansya mo, ano yung gagawin ko buong maghapon? Ready ba ako talaga? Meron ba akong enough budget para lumabas? Kung wala akong enough budget para lumabas, ang trabaho ko ngayon sa bahay ko, home business ako. Di ba? Facebook lang, di ba? Share ng mga ng mga pictures ng product, share ng mga experiences. So, pwede yun, hindi ka gagastos. At least ready ka na, alam mo nang gagawin mo. Pero yung pagising mo sa umaga, hindi mo alam ang gagawin. You're wondering what will happen during the day, then you're in trouble. And you're not in red business. Are you following? Naintindihan yung sinasabi ko? Yes. So, umaga pa lang ready ka na. It's like going to work every day. Diba? Pagising mo sa umaga, alam mo na gagawin mo. Maliligo ka, ganito, diba? Sasakay ka, alam mo rin yung sasakyan mo, diba? Kung anong jeep, o saan pupunta, kung bus, alam mo rin yun. Tapos ano pa? Alam mo rin kung anong oras dapat nasa opisina ka na. Pag pasok mo ng opisina, alam mo rin dapat ayusin mo yung table mo. Kung dapat ready na ba? Nag-function ba yung computer mo? Yung printer mo? Di ba maayos ba? Kompleto ko, may ballpen ka ba? Meron ka ba? Everything, di ba, is ready. Alam mo na yung gagawin mo kung nag-iimpleyado ka. The more kung nag-negosyo ka. Hindi dapat na ma-miss mo yung opportunity na everyday. It's really like a habit na dapat gawin mo araw-araw. Okay, let's proceed. Yung unang task mo. Okay? Number 1, pakibasa. Sir Tony. Eto. Kaya ba? Kaya naman na. About use your products and share this as 3 persons. Ayun, no? Gamitin mo yung produkto natin. Yun ang unang agenda for the day. Use your product. Okay, anong produkto natin ang ginagamit nyo sa umaga pa lang? Toothpaste. Coffee, toothpaste. Sigurado kayo? Sure naman tayo sa toothpaste mo. Yes. Coffee. Whitening soap. Ano ba? Maliligo. Whitening Yun, soap. whitening soap. Go essential. Siyempre, take Go Essentials, right. Ngayon, bago tayong product, Go Essentials, huwag yung malilimutan. Paano yung tetake yung Go Essentials? Ang Go sign, which is enzymes, in the morning, pag-gising nyo sa umaga, empty stomach, hindi pa kayo nagbe-breakfast, inom na kayo. Pero bago yun, pag-gising nyo sa umaga, drink muna ng water. Gusto nyo isama na yung enzymes, good. So ako, drink muna ng water. Pahintay ka ng konti, di ba? Tapos balik ako sa higaan, water, tapos meron ako pinapalo kasi ng isang expert to na na Asian to pero US, American citizen. Ang habit na sinasabi niya maganda, ito na-practice ko ngayon. Sa umaga, which is matagal ko nang ginagawa, more than 20 years na, is yung pagising sa umaga, habang hindi ka pa nakapag-toothbrush, is drink water. Nakuha ninyo? Yes. Diba bakit? It's good for the health. Kasi yung sa sa loob ng bunganga natin, di ba? Is meron niyang mga tinatawag na mga enzymes, di ba? Yung enzymes ay tumutulong sa digestion natin. So it's good na pag uminom ka, dala siya. Yung mga Japanese is doing that already. Long before na nalaman natin. Habit nila yun. Okay? Isa yun. Tapos ang sabi niya,
Paggising mo sa umaga, after before you, bumangon, pero ako nakabangon na kasi inom talaga ng tubig eh. Habit ko talaga siya eh. Pagbalik ko, pahinga ko ng konti. Ang sabi niya, alalahanin mo yung panaginip mo. It's exercise ng brain na. Okay? Because majority, araw-araw nananaginip tayo, hindi mo alam. Nakalimutan tayo, lang. pag natulog tayo, nananaginip tayo. Pero karaniwan ng panaginip natin, hindi mo Naalala. Diba? So if you can practice yung brain mo para mag-expand lalo siya, diba? Is try to remember yung panaginip mo. Kasi meron tayong tinatawag na REM, Rapid Eye Movement. Yung Rapid Eye Movement, grabe yan, thousands of information ang nangyayari sa brain mo. So yun lang, hindi natin nalalaman na siya, pag-isip natin, hindi natin alam. Diba? If you try to do it, diba, you're exercising your mind. So I'm doing that because ang dami kong trabaho sa opisina, kailangan sharp ako talaga. Marami pa rin akong nakakalimutan. Yun ang isa sa mga kahinaan ko eh. Kaya meron akong checklist. Kaya kailangan ko ng checklist pagka ang weakness mo is madali kang makalimot. Kasi sa bilis ng takbo ng isip ko. Hindi dahil sa malilimutin. Talagang mabilis ako mag-isip. Kaya elementary pa lang ako, di ba? I hate writing. Kasi sa bilis ko mag-isip, di ba? Ang bagal ko magsulat, busit na busit ako talaga. I promise. Kaya ngayon daw mahilig magsulat. Mahilig ako, tinatay ko siya. Okay, ino-organize ko na agad bago ko mag-present. Kaya lagi ako mag-present ganito kasi I hate writing. Di ba kasi, yung brain ko talagang mabilis talaga siyang mag-isip. So, I'm trying to manage myself paano ko ma-maximize yung potential ko. Yun yung ginagawa ko ngayon every morning. Yung sinasabi ng expert. Di ba? Kasi tinuturuan niya, ang nag-aaral sa kanya, Bill Gates. Di ba? Because what? Ang mga even multi-millions and billionaires, they read books a lot. In 1 month time, they can read 5 books. Yun ang habit ng mga milyonaryo. Kaya niyo ba gawin yun? Yun ang ginagawa niya, pagtuturo, kung paano ma-enhance yung memory natin, di ba? Kasi there's no poor memory and there's no strong memory. Kulang lang sa practice. Para siyang muscle, pag lagi ka nagpa-practice, nagwe-waste ka, di ba, yung muscle mo strong, right? Subukan mo huwag na mag-practice. Ano mangyayari? Wala. So, ganun din siya. So, yun ang ginagawa ko para to enhance yung mental capability natin. So, do it also. Ito. Hindi ko sinasabi yung ginagawa ko gawin niyo. Ito. Basic, Go back to duplication natin. Alright. Use your product and share it to at least 3 persons. So, paano mo siya pwede gawin every day? Meron ka maraming options, Nagbigay na tayo dito, hindi na kayo mag-iisip. Kaya dapat ito ginagawa niyo every day. Pwedeng, okay, number 1, gamitin yung product, pag-usapan na natin, and try all the products as much as possible. Bakit importante na na-try mo na lahat ng products natin as much as possible? For Exactly, para meron ka may kwento, meron kang story, product story, right? Product story is very important. Then, sabi rito, ito yung pwede mong option number 1. Post red products in social media. Diba? So, Facebook, sino rito ang merong Facebook account? Sino yung more than 1 account sa Facebook? So, meron tayo lahat, right? Halos. Yung mga wala, pwede kayong mag-create ng inyong sarili yung Facebook, kahit pang negosyo lang, gawin niyo kasi it will help a lot. So, ano pa? Post red products in social media. Have someone to read product brochure. May brochure ba tayo? Yes. May flyers ba tayo? Yes. Yan, nandun. So, kung wala kayo, mag-invest kayo, bumili kayo ng brochure. Alam nyo na nag-network ako, ang dami kong brochure. As in, marami. Hindi 10. Hindi ko nagdadalang, ang dami ko talagang, kung bumili ako, 100, 200, gano'n ako bumili. Kasi investment ko sa negosyo ko yun eh. Everywhere I go, hindi ako nawawala ng brochure. Kasi pwede ko siya maging starting ng conversation. So dapat naaralin mo rin. Diba? Paano ka magbibigay kung di mo alam? Sino rito nabasa na lahat ng brochure? Essentials? Good. Yes. So aralin nyo pa ng gusto. So yun, you can share kung natapos mo na social media. At remember, ang goal mo, 3. Diba? 3 tao ang i-share mo yung product. You can do is, magbigay ka ng brochure sa 3 tao. Paglabas mo ng bahay, may kapitbahay. Sino rito walang kapitbahay? Sa bundok. Lahat naman? So, ibig sabihin, pwede ba tayo mag-share ng brochure sa kanila, ng flyer? Yes. Okay. Bakit kapag pumupunta ng Cavite, yung kapitbahay mo, hindi mo man napupuntahan?
Tama. Di ba? Iniisip ko, Cebu, naku, Cebu. Okay, doon. Hindi imposible yung hinihiling sa atin. Kahit ito, hindi posible ito. Basahin mo yung era script. Posible, hindi. Visualize your goal. Imposible ba? Hindi. Ikaw nangagagawa, paano ba imposible? Ano pa? Review today's schedule. O, posible, hindi. Be result driven. Imposible o posible? Posible. Hindi ko sinasabi magkaroon ka ng pay-in everyday. Sinasabi ko, dapat may resulta ka. Anong result mo? O, immediately ito. Nakapamigay ka ng tatlong flyers sa tatlong tao. Resulta ba yun o hindi? Resulta. Resulta, may result ka. Diba? Hindi pa lang pay-in. Papunta ka pa lang sa pay-in. Diba? Ano pa? Have someone test the product or do product demo. Pwede ka mag-product demo sa kapitbahay. Diba? O kaya mag-invite ka, pumunta sa bahay mo. Merienda ka ng konti, pandesal, pwede na. Diba? Tasty, pwede na. Palaman, kahit na star margarine, pwede. Kung naniniwala siyang tatangkat pa siya. Peanut butter. Ano pa? Have someone to watch product ABP. Yung ABP natin ngayon, wala pa po. No? By Sunday, probably mailalabas na namin yung agriculture. Kasi ine-edit pa natin po siya. Kasi ayaw natin ilabas na basad ganun lang. Maganda yung video natin, may pipinuhin na lang. Okay? By probably Friday next week, lalabas yung Go Essentials natin. Remember, may pinlay na tayo doon, di ba? Pero meron pa tayong idadagdag doon. Kasi sa dulo, gusto natin, meron siyang tinatawag na call to action. Kasi yung videos natin napansin nyo, pag the end, tapos na agad. So we don't want na ganun lang siya. Meaning, magkakaroon ulit ng voice over siya, kaya medyo, it will take a while, no? Kasi i-record ulit, may talent na kukunin, bibigkasin ulit yung mga salita natin, tapos ilalapat siya ngayon sa video. Nakuha nyo? Yes. So meron siyang, it will take a while, hindi na siya basta edit ang gagawin. Tapos ang pinakamatagal na, I think, aabutin siya within 15 days from the time nag-uusap tayo or from next week, di ba? Is yung compensation plan. Kasi yung compensation plan, animation siya. Di ba? Yung animation, yun ang gusto nating, ang idea is talagang maintindihan nila yung compensation plan natin in a way na is easier to understand. Kaya yung visual is very important. So, basta ano date ngayon? 9. For sure, itong month of November, di ba? Lahat ng videos natin tapos na. Yes! Grabe! Right? So, more than that, kung nangihingi kayo sa akin, nasa namin yan ni J-Mart, no? Because he's asking something sa akin na mga soft copies ng ito, tulad nung discuss natin sa presentation, no? Masyadong mabibigat po ang files. Kaya pagka nag-upload ka, di ba, it will take you how many minutes? So, isang file lang yun. Eh kung lahat kayo bibigyan ko, wala na akong gagawin sa trabaho, kundi magbigay ng files. Hindi ko pa kayo mabibigyan lahat. So, anong gagawin ng company? Di ba? Ngayon is ongoing na, as I was saying, by next week, practically halos lahat ng soft copies ng mga marketing materials natin nasa loob na ng back office ninyo. Yes! So, hindi kayo manghihingi sa atin. Hindi na kayo punta sa office, di ba? Para hindi na sila manghihingi sa mga apply. Yung mga apply hindi na mahihirapan. Pag nanghihingi sila, sabihin nyo, pasok ka sa back office mo, login ka na yung file. Yes. I-download mo na lang. So, tingin ko naman kaya nyo na mag-download. Ano? Yes. So, lahat yung paladaliin natin para sa inyo. Alright? So, ito, it may be available. So, at sinasabi lang po rito, every day, yung unang task natin, dapat i-share mo yung product, you take yung product natin. Diba? Okay, next. Pero sabi rito, note, make sure to create your own product story. So, don't forget, yung mga wala pang product story, sino dito may product story na? Okay. Yung mga wala pa, create one. Kung ano yung actual experience ninyo. Gandahan nyo yung story. Pero yung totoo lang, no? Walang kwentong barbero. So, yung talagang totoong experience mo sa product. Kasi pag totoo, ano yan may power yun pag totoo Pagka may kasinungalingan siya, may power din yun, nakahalata yun. Importante sa atin is trust, tama? Yes. Pag nagtiwala sa sinasabi mo, di ba? Ang unang binibili ng tao, ikaw, bago yung produkto, bago yung negosyo. So, kailangan may establish mo yung tiwala sa kanya. So, kung gawin nyo lang yung tamang kwento lang, ayusin nyo lang yung kwento. Hindi yung, nagsimula ka rito, tapos na kagad. So, ayusin yung kwento. Because product story is so important. Network marketing is about storytelling. Yun, simple lang network marketing. Storytelling lang. Kung magaling kang chismosa, at chismoso in a nice way, galing mo sa network, di ba, magiging milyonaryo ka.
Kuha ninyo? Pero pag ginawa nyo sa kapitbahay, away ang aabutin ninyo. Sa negosyo na lang tayo, right? Next. Ano pa? Share your red business opportunity to at least 3 person. Kung kanina sa produkto yung share natin sa 3 tao, ngayon sa negosyo naman. So may mga taong pwede kang mag-share ng product pero hindi ka makapag-share ng negosyo, right? So ito naman, doon sa mga tao na pwede mong i-share yung business mo. Okay, so gawin mo siya. Paano mo siya gagawin? Ganun din. Social media, mag-post ka. Di ba? Ano pa? Mag-watch ng ABP. Yun, darating na yun. Then have someone read your business opportunity brochure. Meron ba tayong business opportunity brochure? Yes. Meron. No? Ginawa na natin yun. Nandiyan siya, available siya. Then, pwede siya i-present sa kanila. So you can do it every day. Kahit hindi ka umaalis ng bahay, kahit nasa kapitbahay mo lang, you can do this. Di ba? Okay, ano pa? Note, make sure to create your own business story. So, sino dito meron business story na? Hindi sinasabi rito na yung story mo for business is naging successful ka na kumita. You can create your business story kahit nag-start ka pa lang sa negosyo. Ano yung pwede mo sabihin pag nag-start ka pa lang sa business? Ano yung pwede mong i-create na business story mo? Time freedom. Bago muna time freedom. Reason, bakit ka nag-join sa red? Diba? Okay, sabihin mo, kwento mo muna. Nagtatrabaho kasi ako sa ganito, ito yung work ko ngayon, di ba? Tapos ngayon part-time ako sa red kasi ito. Yun ang kwento mo. Totoo naman siya, di ba? Ayusin mo na lang yung kwento mo. So, yun, pwede ka na makapag-start ng conversation if you know your business story. Okay? Nababago rin yung business story mo habang nababago yung buhay mo at resulta mo. And you can upgrade yung business story natin. Right? So, you can do that. So, don't forget yan. Sinasabi natin, make your or create your own business story. And lastly, magdagdag ka ng 3 tao sa iyong prospect list. 3 pangalan ng mga tao. Hindi pangalan ng pet, no? Baka tumami masyado eh. Pala eh. Susi. Pusa pala yun, no? Isama sa prospect list. Si Apply naman, no? Na tinutulungan. Hindi alam ni Apply, pet na pala si Susi. Sige, so totoong tao to, ha? Alam niyo kung bakit nauubusan ng prospect? Okay, you tell me, bakit nauubusan ng prospect? Okay, ito muna ang tanong. Nauubos ba ang tao? Hindi. Araw-araw may pinapanganak. Yes. Di ba? Mas maraming pinapanganak kaysa sa namamatay. Pinanganak ngayon, mabubuhay pa siya hanggang 70 years old. Di mas marami yung pinapanganak kaysa sa nabubuhay. Ngayon, bakit nauubusan ng prospect? Bakit wala na siyang puntahan? Bakit hindi siya makapag-present? Bakit? Ano nangyari? Walang prospect list. O kung meron yung prospect list, Patay na. namatay na. Diba? Sino dito dating may prospect list ngayon patay na? Marami. So please, what you need is active prospect list. Active. Pag sinabing active, everyday nadadagdagan siya ng 3 pangalan ng tao. Okay? So dagdag kayo. Kung everyday nadadagdagan ng 3 names, in 1 month, that's about ilan? 3 times 30. 90. 90. 90. O imagine, isang buwan meron kang 90 na prospect na pupuntahan, baka hindi mo mapuntahan lahat eh. Diba? So hindi mauubos ang pupuntahan mong tao. Ang nauubusan, ang natutuyuan, yung prospect mo. Kasi hindi mo dinadagdagan. Gumawa ka minsan, hindi mo na siya tinuloy. So make sure na meron kang active list, diba? And get referrals from your existing contact list. Meron ka ng prospect list. 150 yung una sa system natin, 150 yung names na ilalagay mo. Ano susunod mo para madagdagan? Kumuha ka ng referral doon sa 150. Tatlo din. 150 times 3, may 450 na list ka na. Every time na nagko-close ka ng sale o ng deal, o kakaroon ng bagong brand partner doon, pwede na makakuha ng prospect list. Right? So tuloy-tuloy lang. There's no such thing as saturation. Sabi nila, uy, naku, masasaturate na yung market. Walang saturation. So, there's no such thing as saturation. Right? Kung mayroong saturation, bakit yung Coca-Cola eh? Mag-100 taon, nandiyan pa siya eh. Nakuha nyo? O yung mga produktong
may isang daang taon na nandito pa rin kasi there's no such thing as saturation. Kahit na doon sa market mo, sa lugar mo, hindi mo maubos yan. Tsatsagain mo lang talaga. Kasi yung market mo, pwedeng pumunta yan sa ibang lugar. Okay? Then use your social media to get prospect. Alright. So sabi dito, if you're serious about your red business and looking to become successful, you need to be organized and consistent. You need to remember 3 important things to make CDA a tool for your success. Ito yung CDA natin, yung checklist natin, no? Do it yourself. Ikaw muna ang gagawa. Tapos, ituro mo sa iba kung paano gagawin itong CDA natin. Okay? Then, create a culture that everybody does it in your network or organization. So, yun ang gagawin nyo. Gusto nyo maging effective to? Gawin nyo muna. And if you continue to do this, itong 3 CDAs natin, 3 gawain na gagawin mo araw-araw. Meaning, kalimutan mo ng ibang bagay gagawin, pero ito, wag mong kalilimutan. Every day. Kung nagawa mo na siya, then you can create other things. You can do other things. Pero make sure na nagawa mo siya araw-araw. Pag ginawa mo ito araw-araw, hindi ba lalaki organization mo? Lalaki. Lalaki ka kasi hindi lang ikaw gumagawa eh. Pati si ilalim mo gumagawa. Kaya ang gagawin mo, pag ginawa mo na, very good. Continue na ginagawa mo, sarili mo, very good. Pero ituro mo sa iba. Don't stop teaching. No? Every time meron kang bagong business partner, ituro mo siya. Then gawin yung kultura sa organization mo. So paano mo siya mangyayaring nagiging kultura na? Diba? Sa akin, pabor na pabor ko kung mag-network. Halimbawa, I have sampung direct. Diba? Kakausapin ko muna. Partner, seryoso ba tayo sa negosyo natin dito? Partner, seryoso ako dito. Pwede ba tayo magkasundo na lahat tayo gagawin natin itong CDA, 3 bagay rin gagawin natin everyday, ito. Oh, can I check on you? Pwede ba mag-follow up? Kung talaga nagagawa natin ito. Pag nag-agree yung team mo, kahit indirect mo lang, di ba? Then you're in business. Kasi alam mo na seryoso rin yung mga business partners mo naggawin yung red business. And that's the only way magkakaroon ka ng magandang resulta sa negosyo nito. Very basic to, sa totoo lang po. Pero maraming hindi gumagawa. Akala nila, pag hindi nila ginawa yung basic, di ba, aakyat na sila sa tugatog ng tagumpay. Di ba? Parang gusto nila nagpasan yung hagdan. Yung hagdan, mayroong first step, second step. Gusto nila, talunin nila yung mataas. Hindi po mangyayari yun. You have to start here and teach it to your downline and gawin yung kultura. Okay, so going back. Ano yung 3 part ng system natin? Ano yung una? Trigger. Yung 2 muna. Ano yung nauna? Kanina. 3 levels deep. 3 levels deep, tapos CDA. ano yung susunod natin ngayon? Ito yung last natin. Correct. Ito. Become an independent presenter or presenter in 45. Oh, mali ako spelling this. Diaz. Manyan. Just. Okay. Presenter or presenter, pareho lang po meaning yan, no? Kung British ka, presenter. Diba? Kung English ka, Amerikano ka, presenter. Okay? Ako kasi madalas kong gamit to presenter. Okay, your... Presenter. Ano? Bisaya? Kung Bisaya daw, sir. Anong Bisaya? Paano kung Bisaya? Presentor. Presentor. Okay? Walang mali doon. Okay? Sabi dito, your ability to present the business will ultimately determine your network size and the size of your income. Sino rito ang marunong na mag-present ng sarili niya lang? Meaning, hindi kailangan ng tulong sa upline. Pakitaas ang kamay. Sige. Be honest, ha? Be honest. Pero pwede naman kayong yumuko. Tingnan nga natin. Hindi kayo kailangan mag-iyak. Ang kailangan gawin lang natin. In 45 days. Eto, grabe, pag nagawa niyo to, alam niyo pag nagawa niyo to, naku, happy yung mga uplines. Bakit? Promise, di ba? Grabe! Sarap nun. Si partner mo, tumatanong pa siya, no? Hindi kasi ito yung pinakamahirap na part, yung magturo ka eh. Di ba?
Madali ba maging teacher? No. O, subukan yung maging teacher tapos mga makukulit na mga bata. O, di ba? Kundi tatakihin ka dyan at tumaas yung dugo mo. Di ba? Ang hirap magturo. At hindi lahat kasi kaya magturo, di ba? Pero kaya lahat matuto. Tama? Hindi naman science yung pag-usapan, hindi naman math. Right? So aralin, tsaka meron ng module, susundan nyo lang, babasahin nyo lang. Oh, may guidelines na, meron ng flow eh. Aral ka lang ng konti para madagdagan mo yung mga punto na hindi binanggit doon. So in 45 days, dapat, yun ang goal natin. Ikaw mismo dapat marunong ka na in 45 days, kung hindi pa, that's your goal now. Within the next 45 days or 30 days, gawin mo. Diba? Kung nagawa mo na, yun din ang gagawin mo ngayon sa tao mo sa ilalim, sa partner mo. Imagine, naging star leader siya in 45 days. Kumita siya, happy siya, di ba? Happy ka din. Yes. Tama? Left and right mo, di ba? Happy ka. Ano ba? Mas marunong siya mag-present sa sarili niya. Ay, Grabe, naku, siya. happy. Okay, no? Ganun na siya, ganun na siya. Kuya ko eh. Kaya na. O, di ba? Yun ang pinakamalaking oras ng gumugugol. So, hindi masama na sa unang 45 days mo, aralin mo muna. Hindi yung tira ka agad, sobrang excited ka, no? Tapos after 6 months, hindi ka pa marunong mag-present. Hindi ka lalaki. So kung every 45 days merong gumagraduate na star leader at marunong mag-present sa sarili niya, naku, grabe network mo. Ay, Kuya ko eh. kuya ko yung time ka na. Diba? Yun ang ibig sabihin ng duplication. Yun ang duplication. Dapat maging independent presenter siya in 45 days. Naka-align yun doon sa rank na kailangan niya maabot, star leader in 45 days. Tapos ginagawa mo ngayon yung CDA, everyday, lahat ng network mo sa ilalim. Imagine kahit may 100 ka na, diba? Nagdadagdag bawat isa doon ng tatlong prospects, tatlong pangalan sa prospect list. Ang ibig sabihin niyan, sa bawat araw na lumilipas, merong 300 bagong pangalan na pumapasok sa prospect list sa organization mo. At sa kabuuan, sa loob ng isang buwan, 9,000 mga pangalan ng mga prospect ang nandoon sa organization mo. Hindi ka ba lalaki? Lalaki. You're only talking of 100 brand partners under you. Eh, paano kung 1,000 na yan? Everyday ginagawa na ko. Massive growth yan. Kaya kung gagawin natin itong CDA, di ba? Tapos naging star sila in 45 days, naging independent presenter in 45 days, then pwede mo lang sabihin, malapit ka na sa million mo. Yes. Yan ang totoong power. Hindi powerless. Yun ang totoong power. May power ka talaga. Because ikaw mismo is empowered. At ang downline mo is empowered. Kaya pwede ka na magsalita, power. Power? Power. Alright? So, that's all for now, guys. No? Itong tatlo lang to, very basic. But tapusin natin itong presentation na to. Sabi rito, become independent presenter in 45 days. Una-una, effective presentation. Sa umpisa, probably in 45 days, hindi ka pa masyadong effective. Pero okay na yun. Kasi mga pinupuntahan mo pa lang naman dito is yung mga kilala mo, di ba? Tapos, andyan yung apply mo, tinutulungan ka to close. Sa closing ka tutulungan, hindi sa presentation. Paano ka matututo? Well, after 45 days, nagpe-present ka na, ginagayad ka pa rin yung applying, di ba? Pero sa closing na ginagawa. Kaya sabi rito, effective presentation, eventually later on, you will learn the skills. Di ba? Then, it will lead you to big network, then it will lead you to big income. Ano ang reason why you must learn how to present? So you can grow, function independently. Number 2, so you can help others to grow. And number 3, so you can Teach. Other. Yan ang totoong power. So ngayon ang tanong, ito. Are you willing to pay the price? Yes. Are you willing na gawin itong system natin para maabot yung gusto niyo? Yes. So, I'll be watching you guys. Yes. And the only way na makikita kung ginagawa ninyo
let's say after 6 months, dapat malaki na yung growth ninyo. So after 3 months, nakikita ko yung growth ninyo dito. And after a few weeks, nakikita natin dyan sa table na yan, pag nag-uusap kayo, pinag-usapan yung system. Hindi yung buhay ng kapitbahay nyo. At hindi buhay ng crossline ninyo. So mind your own business, di ba? Huwag yung pakialaman yung buhay ng mga crossline ninyo, mga upline ninyo, is not your business, di ba? Your business is red, your business is your downline. Tulungan sila. If you help yourself, di ba, empower yourself, and teach it to others, tulungan nyo rin yung mga downline nyo sa ilalim, then, di ba, you're doing your role as red brand partners. And you're doing your role as uplines. And if you do your role properly, duplicate properly, in the next 6 months to 12 months, I'm telling you, your network will surely grow. And your income will surely grow. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you very much. Alright. Picture! Okay. Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga viewers. Thank you po.